Dos na deron sa balis. Bisa karang inita. Gawas pero pamilo na grabe yung tugnawa. Ang sakit kung kapajama. Basag lagi tiag ka init sa adlaw. Ito ko rin bating init. Imbis kay wala ko trabaho gano'n karon. Pawayin tako. Pero gabag manino nga kalawasan. Gabag manino ng hangkuan kaunuran. Nasa nakani. Wala nga. Hintat ko sa igagaw nga habis ako mag-duty o kaya mong klase. Eh, Diyos. Ko. Tabang mga langit. Taad-taad na sining hang pamati. Di pa. Pusuhan man tapuntos ng tip-tip. Ganito doon na nga magtuog ko alam sito. Kung anahan mag-gihimo. Pero ang yapon. Oh, nako. Samot maka gauna na akong ito pa yung mga tao sa Manila nga limulis na kuno. Hindi na magaling kong upaw na ako no promo nga ticket 1.8. Da. Sana man ng 1.8. Da. Tulo sila o duha. O tulo. Hindi mahimo o dapat silang tanan. O depende nila o kung sa ilang plano. Kasi pagbutang libo ang ticket tulo na patay. Baka di ko makatangtang sa utang. Ako kay bawo. Natangtang ka ba? Pila pa yung balance. Nag-awanta na lamang ko duty bisag dinaangay ta. Tapi gagaw ni ingan tos amo nga single mom po ni ingan nga parehamig edad ang mangumpot na pero napunder na po siya. Sa kagiinan na po ako pagpuno na lamang ko na ko sa bahay mga tinatinda matagpanidya balik ko sa una itong dito ko sa bahay nga nakoy tindang may asin suka galit naman lagi na akong istorya nga na hindi ko rin nga ulit na dari hindi ko na ko angay manabaho kami lagi rin paminawon lamig paminawon hindi na manabaho pero apay mga po karon nga ng 30 moving up ang grade 10 graduate ang 12 hindi na gali ko nga na yapit ang graduation dami ko doon sa karon tawal ko lang wala lang yung rapod kibaw mo sa ko sila ipasabot ay bawa ko sila na ponder ko ito ang isa rin simpa ni-serve na simbahan kay Domingo Monron pero laban naman yapon ang pos Ginoo so makatingab sa karang ini taga-zakit ko kay tugnaw panginaw sang lawas asa ko rin magpagad ugma ito baka na probinsya o nalata kong Curtis hospital sa Curtis o probinsya na galatagaw ito ko umulin tapos alis siya Hawaii isiga na rabag langit ito kalis siya lamig na mga apoy
ang lampas kay magtanom na ko kuan ra na utok rin na naglatangaw. Pitag mahal na araw. Ang pogya po sa Ginoo magabi mabuntag sa hapon. Sige nga ko tagaan ko pas kinabuhi. Ay anali ko kagdanggan ko sa Ginoo. Pas ko halog yung gipawati. Saan taman itong kapalaran. Excuse smile gihapon sa yubo. Tugno lang man ko sa ilang di magpaluza-luza. Hindi ko nagpaluza-luza laban gihapon. May hugog no tabang mga langit. Katagi po utas kinabuhi. Today birthday ba sa isuon nga laki kasing 20 edad Junior Ariston Murato Ajoy. Happy birthday diha Brad. Muli pangalan namang laki Ika-anom na mga kalaki. Ika-anom na mga kaigsoon. 5 kabaji isa. Lina. Ako Lina Mita Estim. 5 kabaji isa nga si Junior Ariston. Mapaya dyan kasi binta karon. Happy birthday. Hinahat man tatagan pa kas ginugtas kinabuhi diya Joy. Kita patapon karong 2000 karong July to sa atong kasabutan nga reunion ng Domininjo ngayon hapit na 50 na siya sana all ako sa una pag 50 binagdip ko 50 kalos Ginoo nilapas man di ay smile naman gihapon itong himtang. Di pamangkot. Putut-putut ang video kay kuan na sounds. Bitaw papalis kay minus ang lawas kay gabi ita hindi tugnaw ang ginawan malatugnaw ang paminaw it's na naising panawag nga ulit ko na po katrok dos bay so pagulian na nga ano pa may klaseng mga bata dani po na papoy mga apo dadakan terus penuh. Salamat sa kong mamiling ayot kasi sa pilibilingin nga pag-amping ko kanunay sa biyay-biyay himaw na ni ma'am pero maglapat mo muwas paglao mawaran ni katong mga tanan hanggang mga resita bakong ito katong hanggang mga lagundi dito resita katong hanggang mga brukson di yapon kung kagmay naman itong ang puso tablet walang mabangkag ang dugan ni Ubo saan naman na tayo Ginoo na maluoy usig ano ito niya kuan kabot pa pagkakudanin alias Ginoo Ma'am, bilis sa taghap, ma'am. Kamusta?
Salamat kadyo ko ni sa imong pagsubaybay. Ma'am Arlene Rolon. Kumusta? Bilma Makabalo. Kumusta may lugar diyan sa Davao, ma'am? Dari init na. Pero ang paminaw tugnaw. Karong inita ba ito nga lawa? Nagiti huwag kainit. Pero ako adyo ko igiti. Nirado ko sa bintana. Away ikipan. Pero adyo gyapon ko tugnawa. Away inita. Tugnaw gyapon ko. Kasi nagkaisid sa ang ginamaan. Ang lasa po sa pagkaon mo. May lasa. COVID naman siguro ko. COVID na din sa unang panahon. Sa unang panahon kaya pag-ububura ka. COVID naman. Quarantine naman ka dala. Karon sakit ang bag-aning kamot gihapon ko. Pero kung may klase, bisita sa pagdudan ng patikap sa kudani kaya siyang maadol yung buhatan. Pa-x-ray ba ko unsa. Pinaka-years ang x-ray. 2 years na kapin. Amang 3 years na kapag ang x-ray. Nakaroon pa na ubong nga dugay-dugay. Pagkas niya gay, katuto kong Manila, nakayam doon si Upaw. Buntis pa sa Upaw, yung pagkupulo na wala. Walang ito na imig tambal. Ang tungkiling tubig karon kang nainom tambal ron. Magagtad ko na. Tunaw sa baso. Lumiro ang gainom. Robitussin syrup. Pag-aging una dahang hilanat. Alam ko lang ipang inom. Katulaman. Katong ang boksol. Pablikas ng gagmay. Karon ang gamitin inom para hilanat o kaning kuan nagundi. Puro rin tulo-tulo ang giinom. Kaya isurudulin mamaningan nga lagundi. Si Mama Ali, hindi sa pagkatuloy na pulumoksel, katong kunawang sa tubig. Pagkita ko ito gabi, nakainom ko sa kaya nga na itong dito sa tubig, nakatulog ko. Alam ko ilang gabi, karon na pong palis, basta mga banda na mga alauna, alas 2 na na. Hindi ko kapudi. Mga ito, gimusuhan ko. Albular tip-tip kay overpatig ko, no. Huwag man ito ko karon og gahapon, ang trabaho ron, hindi kaan ramang ko, makulig-lik-lik. Mamanang ibati gahapon, grabe tugnawa. Sakot sa gibati. Satan po kong mamaduli na ako ni massage dito. Katanan sa kuno. Meron to sang massage just Friday kay para naman tong dari buko-buko. Katong massage nila para lang sila makapalit po kong haplas. Mapunto. Tapos maribuhok duli kay tanan to kong lawas. Tanan ang ginana mga to po kong maribuhok. Bayad ko 500 sa agyahe. Margyapon panuthan. Puso na lamang po paway. Uba mo ito po, doktor. Kapag replahin gagaw, magpa-check up ko. Basta, check up na ko ba sige, repair ko na rin. Tagaan ko pang kanang repair na pang x-ray. Paano mo siguro rin kayang ubuan naman jiwa-awa. Salamat sa inyong tanan. Kapag na naglantaw, kami nagsubaybay. Ibaw, bakisa mo. Amping kanunay. Tugnaw na ko. Hinaw ko.